Sorry guys, andyan pala kayo. Siya nga pala guys, pagpasisa na yung itong ayos ko ngayon kasi yung makeup artist ko pumunta ng tawag dito, ng beach. Gusto daw maligo dun sa dagat. Wow! O hayaan mo na yun kasi malaki na siya. Good morning guys. So pag-uusapan natin ngayon ay tungkol dito sa SJ cam natin guys na SJ6 Legend. So ang version nito guys is version 1.4. So kung pareho tayo ng version, malamang pareho din tayo ng problema. So ang madalas pinoproblema natin sa ganitong action cam guys is yung wind noise. Tagal kong problema yon. Pero ngayon tuturo ko sa inyo, share ko sa inyo kung paano ko siya na bigyan ng solusyon yung problema na yon. Kasi guys, yung nakaraan ginagamit ko ito, may open case ako dito. Ilalagay ko lang siya, din ganyan. Kasi yung mga nakaraang rides ko guys is nag-aano ako noon voice over. So pangit naman talaga pag voice over kasi di mo ramdam yung mga reactions mo doon pag naka voice over ka lang. So nung nakabili na ako ng mic, ginamit ko na siya rito. Yung nga lang ang lakas ng hangin, mas dinig mo yung hangin kaysa doon sa salita mo. So ito meron din tayo ditong waterproof case. Yan, para sa tubig. Pero siyempre guys, dalawa yung gamit ko na So kung nagtataka kayo bakit mayroong ganitong itim dito sa gilid, so may ipapaliwanag ko kung bakit, para ma-solve natin yung wind noise ng SJ6 Legend natin. So ang ginawa ko dito guys, binutasan ko muna siya dito. Yan, papasok muna natin. Tanggalin ko lang yung takip. Yan. So ayan, halimbawa ganyan. Una-una guys, susukatan mo siya rito ng yung doon sa slot ng pagsasaksakan ng mic. Diba? Ulit na. So halimbawa ito. Tanggalin ko nga muna. Yan. So ayan. Yan makikita mo dyan guys, yung slot ng lalagyan mo lang siya ng marker, then ingat ka lang pag ingat ka lang pag cutter kasi matigas yan. Ilang oras ko ring tinaga na binutasan ng cutter. Kasi kung pwede rin may mga soldering iron ka, yung lang i-finish mo siya na para maging smooth, para walang wala siyang sunog na Tapos yung ginawa ko guys, may nahanap ako dun sa yung foam na itim, kaya nilagay ko siya kasi nung ganun lang, butas lang, nung ginamit ko siya, ganun pa rin, pumapasok pa rin yung hangin. So ang ginawa ko, nilagyan ko siya dito ng itim na foam, dinikitan ko siya para ma-eliminate yung hangin na pumapasok dito sa sa SJ cam natin. Tapos kung mapapansin nyo guys, pero ito yung una kong helmet na lumang-luma na to guys. Kaya pa to guys, kay Joyomoto pa to. Yan, nilagyan ko na lang ng dito sa gilid, tawag dito yan, sticker, kasi may mga gas-gas na yan yan. Tapos yung mic na nilagay ko dito, yung banda sa may nguso, dito ko lang siya dinikit, nilagyan ko siya ng double-sided na tape. Din nilagay ko siya dyan, dinikit ko, sinandal ko dito sa padding niya dito. So ito yung so yung huling ride namin nung sa Mayhay. So ito na yung guys, may bago na tayong helmet guys. Yung mic dito na siya nakalagay sa may dito sa may gilid ng puno ng strap, kita ba? Madilim basta dito lang siya inipit ko, nandito siya, ito siya guys inipit ko siya dito sa may gilid ng strap, yung mic. So dito siya nakakabit. Bali ang mangyayari niyan guys, ito siya. So yun lang gawin nyo guys, dali lang. Yan, nakasalpak na siya doon sa helmet, kabit na siya rito. Ayan.
Ganun lang siya kadali guys. So kung gusto niyo panoorin yung mga video na yon, subscribe nyo lang channel na to and hit the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. So sana nakatulong yung mixing tutorial para sa SG Cab nyo guys. So kaya see you next ride. Ay, hindi pala tayo nagra-ride. Di bale, kahit hindi tayo nagra-ride, see you next ride pa rin tayo. Ride safe! Vroom vroom! Bye bye!